Happy day! Welcome to our ATC video today. At ang topic po natin ngayon ay Unauthorized BIR Tax Audit. Okay? Because generally speaking, no LOA, no audit. Audit of the Bureau of Internal Revenue. So, in our ATC video today, we will discuss po in details bakit natin nasabing no LOA, no audit. Okay? So, whether we like it or not, whether our business is kumikita man o hindi, maliit man yan, pinakamaliit, medium or large, or super large, we must register our business sa Bureau of Internal Revenue, otherwise, future sakit ng ulo yan. Okay? So, we must register our business sa Bureau of Internal Revenue. Ang kagandahan po niyan ay meron na pong online registration ng business sa Bureau of Internal Revenue using the new reg business. Makikita nyo po yun sa BIR website at nakagawa na po tayo ng ATC video nun. Hanapin nyo na lang po sa YouTube channel natin and in our Facebook page. Okay? So, after registration po sa BIR, makakakuha po kayo nitong BIR form number 2303, Certificate of Registration. Pero baka magtaka kayo kasi ang ibinibigay na ngayong COR bago na, kulay blue. Kulay blue na yung COR na binibigay ngayon. So, ito dati kasi, dati nating COR yan. Okay? And after our registration sa Bureau of Internal Revenue, one of our obligations as taxpayer ay tax compliance. At yung tax compliance natin ay filing of applicable tax returns and payment, if any. So, file and pay, if any. Kung wala kang mabayaran, file lang. Kung merong mabayaran, file and pay. Okay? Kasi magkaiba ang file sa pay. So, isa sa mga kinakatakutan ng bawat taxpayer dito sa Pilipinas ay makatanggap ng sulat or love letter sa Bureau of Internal Revenue. So, ito pong sulat na yan ay galing po, sulat po sa akin yan ng different BIR offices and the Office of the Department of Finance Secretary because meron akong sulat sa kanila, meron akong concern, and they have reply letters naman sa akin. At better thank you ako sa kanila kasi nag-reply sila sa akin. Ngayon, kung hindi ka naman sumulat sa BIR office or any BIR office, tapos nakatanggap ka ng letter from the BIR, something is wrong. Something is wrong. So, isa sa mga ATC students natin ay nakatanggap ng letter sa Bureau of Internal Revenue. At ito yung letter na natanggap niya at ang sinasabi dito sa letter, meron siyang deficiency expanded withholding tax. Pag sinabing deficiency tax, ibig sabihin nun, meron ka pang buwis na hindi pa nababayaran sa BIR. So, paano nalaman ng BIR na meron ka pa palang buwis na hindi pa nababayaran? So, yun ang magandang tanong. So, ang ginawa ng BIR, nag-audit. Paano sila nag-audit dito? Nag-audit sila by comparing the taxpayer's tax returns. Yung pinail na expanded withholding tax returns, pati yung VAT returns, pinagbangga, okay? Tapos nakuha na meron pa palang hindi nababayaran yung student natin as taxpayer na deficiency expanded withholding tax. So, ang tanong, tama ba? Tama ba yung assessment na binigay sa'yo? Kasi yung deficiency, ibig sabihin nun, kulang pa yung tax na hindi mo pa kulang pa yung tax na nabayaran mo. O hindi ka talaga nakapagbayad ng tax. Okay? Kasi nag-compute yung BIR. May sarili silang computation. Ito yung computation mo. Mali yung computation natin as taxpayer. Tama yung computation ng BIR, which is mas malaki kumpara sa computation ng taxpayer. So, meron deficiency. May kulang. May kulang ka na buwis na hindi mo pa nababayaran. So, pinapabayaran sa'yo ngayon. So, ang tanong, ito bang letter ng Bureau of Internal Revenue, RDO, ay valid? Okay? Even if valid yung letter, yung amount ba na deficiency ay tama? Okay? So, sinagot yan ng ating ATC students. So, nag-recommend tayo na instead na pumunta kayo at magpaliwanag verbally, wala pong visa, wala pong saysay yung verbal explanation. Okay? At besides, wala po kayong proof na nag-explain nga kayo sa kanila. So, dapat po ang ginagawa dyan ay nag-i-explain kayo in writing. Ina-address doon sa sumulat sa inyo, kinakopy furnish natin yung mga higher
BIR authorities. Kasi kung hindi mo sila ika-copy furnish, i-ignorein lang yung letter mo. In our own experience yan. So kaya natin kina-copy furnish yung mga higher BIR authorities. And besides, we have to inform yung mga BIR higher authorities na merong irregularities dun sa kanilang ibaba, yung RDO level. So ito, sabi dito, after natin mag-file ng protest letter, kasi nag-protest tayo eh. Ang sinabi dito sa reply ng RDO na na-reconcile na raw. Na-reconcile na daw yung records ng taxpayer, updated na raw. Ibig sabihin, hindi siya pinabayad ng deficiency expanded withholding tax na allegedly pinadala sa kanya dun sa letter. Okay? Kasi nasa 18,000, 20,000 pesos yata yun. Babayaran mo ba yun? 18,20? Eh sa iba, mga 50, 100, pinapadalaan ka ng mga letter na ganyan, tapos sabihin sa'yo, bayaran nyo raw. Okay? So, pinrotest namin yan. Okay? Tinulungan natin yung HSA student natin using our RWB book BIR tax audit at nalaman ng HSA student natin na walang LOA. Walang LOA or letter of authority yung nag-audit na revenue officers para makuha yung deficiency expanded withholding tax. Kasi hindi naman nila malalaman na mayroong deficiency expanded withholding tax or deficiency tax kung hindi mag-audit ang revenue officers ng BIR. Tandaan nyo yan. Kasi hindi naman sila manghuhula eh. So, paano sila nag-audit? Office audit. Ang kailangan lang nila yung mga tax returns na pinasa natin. So, kahit walang submission ng books of accounts natin tsaka mga resibo natin, pwede sila mag-audit. Ibabangga lang nila yung mga tax returns na pinail natin katulad ng nangyari dito. So, pinrotest natin yon. So, ang protest natin, yung ground natin, no LOA, no audit. Okay? No LOA, no audit. So, na-cancel. Sa madaling salita. So, dito sa letter na to, na-cancel yung alleged na deficiency tax ng taxpayer na student natin. Okay? So, ganun lang po ang gagawin nyo. Yun lang po yung ating, yun lang po ang mission natin dito. Empower kayo through education. Okay? Para hindi na ma-forward pa yung ating ignorance sa next generation. Okay? So, ano ba yung assessment? So, meron pong Supreme Court decision na nagde-define ng assessment kasi walang definition yung term na assessment sa tax code natin. In the case of the SMIED Philippines Technology versus the Commissioner of Internal Revenue, yan, promulgated on November 12, 2014, dinefine ng Supreme Court yung ating assessment. Sabi dito, the term assessment refers to the determination of amounts due from a person obligated to make payments. Sino ba yung person obligated to make payments? Diba taxpayers yun? Determination of tax due. In the context of national internal revenue collection, it refers the determination of taxes due from a taxpayer under the National Internal Revenue Code. Makikita mo doon sa letter, meron ng determination of tax due. Okay? Yun yung deficiency tax due alleged based doon sa letter na binigay sa atin ng Bureau of Internal Revenue. At we understand naman yung trabaho. So, hindi po natin minamasama yung Bureau of Internal Revenue. Hindi po natin sinasabi na mali yung ginagawa nila. No. We are grateful because of the job of the BIR because they are collecting the taxes in order to finance our country's operation. Kasi yung mga budget na naririnig yun sa television, trillion budget. Diba? By 2022, ilan trillion na yun? 5 trillion? Hindi pa pera yun. Hindi pa yung pera. So, kukolektahin pa yun ng Bureau of Internal Revenue tsaka ng Bureau of Customs. Diba? So, kaya nga lang, in the performance of their duties and responsibilities, hindi may iwasan na merong mali. At yung mali, syempre, kailangan natin invoke niyo yung rights natin under our tax code. Okay? Ini-invoke lang natin yung rights natin dito. Hindi po namin sinasabi sa inyo na mali lagi yung BIR, masama yung BIR, no. Ini-invoke lang po natin yung rights natin, yung remedies natin, instead of mag-under the table kayo. Okay? So, ito po yung example ng letter of authority, or LOA for short. Sa mga students po na nag-aaral sa school na hindi pa nakakakita ng LOA, titigan nyo na, screenshot nyo, pamind na rin, yung joke lang. Ito pa yung tsura ng letter of authority, okay? At sinabi na po dito, nagbaba po yung Bureau of Internal Revenue ng Revenue Memorandum Circular Number 75, Series of 2018, dated September 5, 2018. Hinighlight po dito yung Supreme Court decision na nagsasabi na, in short, no LOA, no audit. So, babasahin po namin sa inyo para mas maintindihan nyo.
you may download this copy on our internet, on the internet or the from the BIR website. Sa mga RWB book owner namin ng BIR tax audit, nandito po siya sa loob. Sa, discuss po natin sa inyo, page number 10. Sabi niya dito, Revenue Memorandum Circular number 75, series of 2018, the mandatory statutory requirement and function of a letter of authority. Para kanino? All internal revenue officers and others concerned. First paragraph, this circular is being issued to highlight the doctrinal rule enunciated by the Supreme Court in the case of Medicard Philippines Incorporated versus Commissioner of Internal Revenue on the mandatory statutory requirement of a LOA for the guidance of all concerned, particularly internal revenue officers tasked with the assessment and collection functions and review of disputed assessments. Okay? Sabi dito, the judicial ruling invoking a specific statutory mandate states that no assessments can be issued or no assessment functions or proceedings can be done without the prior approval and authorization from the Commissioner of Internal Revenue or is duly authorized representative through LOA. So kasi yung mga examiners kasi tawag ng BIR examiners, in order to determine whether or not the taxpayers are paying the correct taxes, nag-audit sila. So, that's the only way para malaman ng mga BIR examiners kung nagbabayad ba yung taxpayers ng buwis ng tama o hindi. Mag-audit sila. Kaya lang, before sila mag-audit at magbigay ng assessment, dapat may letter of authority muna or authorization from the Commissioner of Internal Revenue or duly authorized representative or DAR. Isa sa mga DAR or duly authorized representative ng commissioner para mag-authorize ng examination ng taxpayer ay wala nang iba kundi yung regional director. So, dapat kilala nyo yung regional director nyo na pumipirma ng letter of authority. Kung wala silang LOA, hindi sila pwedeng magbigay ng assessment, mas lalo nang hindi sila pwedeng mag-audit kasi wala silang authority to do so. Sabi po yan dito ng commissioner. Hinahilight niya po yung doctrinal rule dito sa Medicard case na Supreme Court decision. The concept of an LOA is therefore clear and unequivocal. Any tax assessment issued, kahit anong tax assessment issued, without a LOA is a violation of the taxpayer's right to due process and therefore inescapably void. Itong sa letter na binigay namin sa inyo, madalas kapag pinaprotest natin yan, yung mga ganyan, lalo yung mga students natin kasi may nakakatanggap ng ganyang letter for their alleged na deficiency tax assessment, sinasabi doon sa reply letter sa kanila na hindi naman siya preliminary assessment notice. Hindi naman siya final assessment notice, final decision on disputed assessment, or notice of discrepancy under the Revenue Regulation No. 12, 1999 as amended. So, hindi siya makukonsider na assessment. Mali po yun. Wala pong bearing yung title ng letter. Okay? Wala, para masabi na yung assessment, para masabi ba na yung letter by assessment o hindi. So, hindi material. Hindi po material sa consideration whether the letter from the BIR okay, is an assessment o hindi. Hindi po material yung title ng letter. Ang material po dito, yung contents ng letter. Ano ba yung contents ng letter? Ano ba yung language ng letter? Yung contents niya. Okay? Binasa natin sa inyo kanina na may Supreme Court decision that provides the assessment refers to the determination of amount due from taxpayer, di ba? So dito may determination na. How do you come up with this alleged deficiency tax assessment? Merong determination. Nag-compute sila, binangga yung VAT returns sa kanilang expanded withholding tax returns. Nakita doon na meron pa pala silang hindi nababayaran na expanded withholding tax. So, merong determination. Kahit wala siyang title na preliminary assessment notice, makikita nyo yung letter walang title. Binura lang natin yung taxpayer name for confidentiality purposes, no? Walang title na preliminary assessment notice or notice of discrepancy, final assessment notice, or final decision on disputed assessment para masabi na assessment siya. Mali po yun. Hindi po material yung title ng letter sa determination of assessment ng letter. Okay?
ang material na consideration ay yung contents ng letter, yung language ng letter, not the title of the letter. Doon papasok yung term na assessment. Okay? Kaya mali yung sinasabi ng mga taga-BIR na panag-reply sila doon sa mga protest ng ating students na hindi yan assessment. Kasi hindi yan, simply because hindi yan preliminary, hindi yan PAN, hindi yan NOD, hindi yan FDDA, hindi yan FDL PAN, di ba? Mali po yun. As long as merong determination of amount of tax due against the taxpayer for the collection of amount of collection of taxes, papasok yun sa assessment. Okay? At kung pumasok yun sa definition ng assessment, titingnan nyo muna, may LOA ba? Kung walang LOA, void yung assessment. Kasi sinabi naman dito malino, di ba? Sabi dito, sa RMC 75-2018, any tax assessment issued without a LOA is violation of the taxpayer's right to due process and is therefore inescapably void. Walang takas na void. Ibig sabihin, walang visa. Kaya nga lang hindi siya mabuvoid kung hindi kayo mag-submit ng protest letter. So kailangan nyo siya i-protest in writing na no LOA, no audit. Okay? Sabi pa dito, the court further emphatically clarified that, number one, the circumstances contemplated under Section 6 of the National Internal Revenue Code as amended, where the taxpayer may be assessed through the best evidence obtainable, inventory taking or surveillance, among others, have nothing to do with the LOA. These are simply methods of examining the taxpayer in order to arrive at the correct amount of taxes. So, examination method pala yung best evidence obtainable, inventory taking, surveillance. Hence, unless undertaken by the CIR himself or his duly authorized representatives, other tax agents may not validly conduct any of these kinds of examination without prior authority. So, kailangan bago sila mag-conduct ng examination in order to determine the correct amount of taxes of taxpayers, dapat meron silang LOA. Kaya nga lang, ito ang napapansin ko dyan. Ito yung ano ko dyan, yung napapansin ko. Kaya ayaw mag-issue ng regional director ng LOA sa mga taxpayers para ma-determine yung correct amount of taxes. Number one, kulang sila sa manpower. Pangalawa, kung mag-issue sila ng LOA, it will take time. Maabot yan 2 years, 3 years para magkaroon ng final assessment sa isang taxpayer. Tapos kasi kung ito kasi ang ibibigay nila ng letter, mabilisan lang to kapag ganito. Walang LOA, diba? Pag ignorante yung taxpayer bayad kagad, kaya pero kahit wala naman dapat bayaran, nagbabayad, di ba? Kaya maraming taxpayer ang naaasar na bubwisit, okay, sa Bureau of Internal Revenue. O maraming taxpayers ang galit sa Bureau of Internal Revenue. Okay? Kasi kahit wala naman tax na dapat bayaran, pinapabayaran sila kahit mali. Kahit yung penalty, wala naman dapat i-penalty, nagpa-penalize tayo. Okay? So, mas maganda na po kasi may alam tayo kesa wala. Again, hindi po namin sinasabi dito na masama ang Bureau of Internal Revenue. No. We are just invoking our rights. Okay? Just in case meron tayong nakitang erroneous or wrongful na in the performance of duties and responsibilities of BIR officials and employees in the collection of amount of taxes from us as taxpayers. Okay? So, rights po natin yun. Kaya ito nga, ininbook ng student natin yung rights ng company nila. Nag-file ng protest letter eh. So, ngayon, anong nangyari? Na-cancel. Kasi nga, no LOA, no audit. Kinancel siya. Wala siyang binayaran dito na any amount of tax, alleged tax. Okay? Na-cancel siya. So, ito pong RMC 75-2018, ito po yung lagi naming ina-attach. Ina-attach po namin yan as annex dun sa ating letter of protest sa proof na merong existence revenue memorandum from the Bureau of Internal Revenue, Commissioner of Internal Revenue, na nagsasabi na no LOA, no audit, highlighting the mandatory statutory requirement and function of LOA from the Medicard case Supreme Court decision. Okay? Again, wag po kayo pupunta sa BIR na kapaliwanag, verbally, para ma-avoid din po yung exposure sa COVID. Pangalawa, baliwala po yung mga paliwanag na verbal. Okay? Okay? Wala rin kayong proof na nagkasabi na nag-verbal kayo ng explanation. Bibigyan pa rin kayo ng letter, ipapalo up hanggang sa umabot na lang na
masampahan ka ng kaso sa prosecutor's office, o kaya madagdagan yung amount because of the penalties and interest, mga ganyan. So, ang gagawin nyo, kapag nakareceive ka ng letter, protest nyo na. Kung alam nyo, protest nyo. Kaya lang, kung di nyo alam, mag-aral kayo. So, pwede kayong mag-aral through our RWB book, BIR Tax Audit, or pwede kayong mag-hire ng consultant nyo or tax consultant para po matulungan kayo sa problem nyo. Okay, ganun lang. And again, ito po yung protest natin. Format po natin yan. Meron tayong mga template dito ng protest letter like no LOA, no audit. Kukopyahin nyo na lang. Just in case naka-receive ka ng ganyang klaseng letter from the BIR. So, kukopyahin nyo na lang yon at edit-edit na lang. Okay? So, problem solved. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay marami kayo natutunan dito sa ating HC video ng Unauthorized BIR Tax Audit. Just in case nabigyan lang kayo ng letters from the BIR, okay, nabigyan kayo ng letters from the BIR requesting you to submit your books of accounts and other accounting records, audit na yon. Bibigyan kayo ng alleged deficiency tax assessment, nag-audit na yon. Tanong, may LOA ba? Pag wala, pwede nyo i-protest. Okay? Protest nyo, i-attach nyo yung RMC 75-2018 na nagsasabi na no LOA, no audit. Okay? Huwag po kayo dada ng dada. Wala pong silbi yung dada. Dapat po in writing, sulatan. Okay. And we would like to invite you to our online education. Makakapag-aral po tayo anytime, anywhere. Kung gusto nyo po to learn more, meron kaming RWB book, BIR Tax Audit. Nandito po yung mga actual cases or real-world scenarios pagdating po sa BIR Tax Audit. Meron po tayo dito ang sample na letter of authority or LOA. Yan po. May sample po tayong LOA dito. Yan. Ito po yung pag-aaralan natin, yung contents ng ating RWB book from letter of authority to hanggang final decision on disputed assessment. May mga templates na rin po tayo dito ng ating protest letter na pwede nyo gamitin. And hindi nyo kailangan basahin to para pag-aaralan kasi very technical yung mga terminologies dito, pati yung mga topics natin. So, ang gagawin natin, we have more than 20 series ng ating exclusive na ATC videos na nagpapaliwanag ng contents ng ating RWB book. Dinidiscuss natin, ini-explain natin yung contents ng ating RWB book step by step. May introduction tayo, may foundation, hanggang final decision on disputed assessment. Pag-aaralan po natin yung actual cases natin dito, okay? Ito pa yung actual nating letter of authority, kasama po yan dito. Ito yung mga checklist of requirements natin, ang dami-dami, hindi naman niya nakakatanggap na pa kayo ng LOA. Tapos yung naka-attach na checklist of requirements, di ba, ang dami. Hindi natin alam kung ano yung i-complain natin doon. Okay? Hindi naman kasi lahat yan applicable. Yung mga applicable dyan, may mga hindi applicable. Okay? Kaya lang, pag sinabi mong hindi siya applicable, ibig sabihin hindi mo siya maipapasa, kailangan ilagay mo sa transmittal letter. Ito yung example nating transmittal letter. Nagsasabi na, hindi siya applicable. Anong legal basis mo? Diba? So, pag hindi natin siya pinasa, based dun sa checklist of requirements, na hindi siya applicable, dapat kailangan niya po i-cite yung legal basis nyo. Okay? Dapat, certificate of appearance. Dapat kapag, ito pong certificate of appearance hinihingi sa kanila. Katunayan na nag-appear kayo dun sa office ng BIR na nag-submit kayo ng books of accounts and other accounting records. Okay? And this one, first notice, kung hindi kayo nakapag-comply sa checklist of requirements, mabibigyan kayo ng first notice. Second and final notice before subpoena dun sa STECUM and our subpoena dun sa STECUM or SDT. Dito sa SDT, madali lang din na yan i-comply. Madali lang i-comply. Recently lang, yung ating ATC student ng RWB Book Peer Tax Audit, nag-comply siya sa SDT. Siya na lang din nag-comply sa SDT niya. In-assist lang natin siya. Binigyan natin siya ng instructions kung ano yung gagawin niya. Nakapag-comply naman siya, okay naman daw. Hindi nyo kailangan ikatakot yung SDT. Kailangan na mag-comply. And we have letter of protest, mga sample natin, notice of for final conference, nabago na yan, meron tayong notice of discrepancy na, meron tayong update na dito for notice of discrepancy, preliminary assessment notice, the corresponding letter of protest, the formal letter of demand final assessment notice, kasama po yan dito lahat, didiscuss po natin yan step by step. Yung waiver, pipirmahan mo ba yung waiver o hindi? Kasama din po dito yan. And our final decision on disputed assessment kasama rin po dito. Okay? And the corresponding letter of protest. So, yung mga number of days para makapag-file kayo ng protest natin, didiscuss din po natin dito. And the contents of your protest, didiscuss din po natin dito step by step. Okay? Investment fee for our RWB book BIR tax audit. We have investment fee of 9,999 pesos only.
Free delivery po tayo within the Philippines. Kasama na po dito sa package natin yung exclusive nating ATC online videos to explain step by step yung contents ng ating RWB book. So one-time investment fee lang to. Meron pa po kayong kasamang RWB support or consultation. Package na po yun, wala na po yung babayaran doon. So pwede po kayong mag-consult sa Facebook page natin, sa email natin, text or call. Okay? Meron po tayong support sa inyo. This is the best investment RWB book kapag meron kang existing po na BIR tax audit or gusto niyo lang matuto ng BIR tax audit, okay? Sa mga gusto naman pong matuto ng bookkeeping, meron po kaming RWB book para sa inyo, yung aming bagong RWB book, VAT Bookkeeping for Seller of Goods. Okay? Nandito po na yung mga sample na resibo na pag-aaralan natin yan. Yung mga sample po siyang resibo na pag-aaralan natin kung paano siya i-record sa ating books of accounts. Resibo ng sales, resibo po ng expenses. Yan. Ito po, resibo ng mga expenses. Meron din tayo ditong chart of accounts. Yan. Ito po yung chart of accounts natin. Ito po yung gagamitin natin sa pag-record ng transactions nyo. Mga account titles. Hindi kasi pwede yung, ano lang, yung meals. May ganun eh, yung participant natin. Ginamit niya meals. Anong meals yun? Pag nag-fill out ka ba ng annual ITR, meron ka ba makikitang meals? Di ba wala? So you have to specify ano yung purpose ng meals na yun? Ano yung nature ng meals na yun? Yun ba sa empleyado? Kung sa empleyado, salaries and wages yun. Kung sa customers mo or clients mo, dahil na ikaw yung nagbayad ng bill sa meeting nyo, representation and entertainment yun. Tama po ba? So, ganun, you have to specify ano yung account title na gagamitin. Hindi pwedeng yung ano lang, yung broad lang. So, dito po yung sa RWB book, VAT bookkeeping natin meron. And kasama na po dito yung ating anim na books of accounts. Anim na books of accounts. Package na po ito. Yung ating general ledger, general journal, cash disbursements journal, CDJ, cash receipts journal, subsidiary purchase journal, and the subsidiary sales journal. So, anim po siya, kasama na po sa package natin. Plus, meron po itong exclusive again, katulad po ng RWB book BIR tax audit natin, meron po siyang exclusive na ATC online videos to discuss and explain the contents of our RWB books. Okay? Step by step po yun. Pag-aaralan po natin, series po siya. Hindi po siya isang video lang. Series po siya. Marami siyang videos. So, makakapag-aral na po tayo anytime, anywhere kasi recorded na yon. Okay? Kung hindi nyo natapos, pwede nyo pong ulitin. So, investment fee po natin sa VAT, RWB book, VAT bookkeeping is 6,499. Minus po yung 500 discount. Meron po tayo 500 discount. For the first 100 RWB book owners natin, we have net investment fee, 5,999 na lang po. So, invest na po sa inyong education para po matutunan nyo ano ba yung tamang bookkeeping ng inyong business. Just click the link above or below ng ating ATC video. Meron po yung makikitang to order. Click nyo po yun or you may call us po para sa assistance. Okay? Sa mga seller of goods, seller of service naman, meron po tayong RWB book, VAT bookkeeping for seller of service entrepreneurs. Sa mga professionals, kagaya sa mga professionals, meron po tayong example ng official receipt. Ito po yung mga resibo na pag-aaralan natin kung paano po siya i-record. Official receipt for sales. And this one, mga expenses po na resibo. So, ito po yung mga resibo na sample na pag-aaralan po natin kung paano siya i-record sa ating books of accounts. And we have books of accounts po. Yan. Meron po tayong package dito na anim na books of accounts. Package na po siya sa investment fee natin. Wala na pong ibang babayaran. We have subsidiary sales journal or SSJ, the subsidiary purchase journal, the cash receipts journal or CRJ, the cash disbursements journal, the general journal, and the general ledger. Anim po siya. Plus, we have exclusive na ATC online videos. More than 20 yon, to explain and discuss the contents of our RWB books step by step. Kung paano i-record yung transactions nyo sa books of accounts.
sa madaling salita, ito yung pagka-practice natin. Hindi po yung actual nyong business. Okay? Kasi kung actual business nyo pagka-practice nyo, magkakamali kayo, may penalty kayo. Pero dito, ito yung pagka-practice natin, wala kayong penalty kasi pwede natin siya i-correct. Okay? Next po, sa mga gusto naman po matuto kung paano mag-file and pay ng kanilang tax returns. Okay? Withholding tax, compensation, expanded, quarterly ITR, annual ITR, iba't ibang tax returns. We have RWB Book, How to File and Pay Your Own Tax Returns para sa inyo po. Okay? Investment fee po natin dito is 4,999 only. Dalawa na po ito. Isang lecture set at isang practice set. 4,999 only. Okay? Kasama na po dito sa package natin yung mga iba't ibang ATC online videos to explain sa inyo kung paano mag-file and pay, paano mag-fill out ng iba't ibang tax returns. 0605, 1601C, 1604C, 0619E, ano pa, 1601EQ. Tapos may mga iba't ibang special topics tayo dito. Like the BIR SMR, guidelines, filing and payment of your tax returns, BIR wrong venue, top withholding agent, meron tayo dito. Okay? So investment fee po natin dito is 4,999 only. Free delivery po tayo within the Philippines. Click lang nyo po yung link above or below ng ating ATC video para makapag-order na po kayo. Sa mga mag-a-avail po ng 2 or more ng RWB books, meron pa tayong mga available na RWB book packages at para makapag-avail po ng discount, just message us on our Facebook page, Accounting Tutorial Center. Send po namin sa inyo yung mga available nating RWB book packages para makapag-avail po ng discount. Okay? And we have sa mga non-VAT, RWB book for Non-VAT Bookkeeping for Seller of Service. Sa mga non-VAT naman na hindi pa pumapalo sa VAT threshold na 3 million. So, meron po tayo dito mga resibo ng sales. Yan. Sales. Expenses. Yan. So, tuturuan po namin kayo dito kung paano mag-record ng transactions nyo para sa mga non-VAT Bookkeeping for Seller of Service. Kasama na rin po dito yung ating apat na books of accounts. Apat lang siya. Yan. Kasama po dito yung apat na books of accounts package na. We have the Cash Receipts Journal or CRJ. We have the Cash Disbursements Journal or CDJ. We have the General Ledger. And we have the General Journal or GJ. So, package na po itong apat na books of accounts. Pre-delivery po tayo within the Philippines. And pakasama na rin po dito yung exclusive nating ATC online videos. So, kung mapapansin nyo po, lahat ng RWB book po natin, RWB books, may kanya-kanyang exclusive na ATC online videos to explain and discuss the contents of our RWB book. So, hindi nyo kailangan basahin to para pag-aralan. Kasi, explain po namin sa inyo to through our exclusive na ATC online videos. Yan. Ito po yung mga topics natin yan. More than 20 po yan. So, step by step yan, naka-series yan. Hindi siya isang video lang. And we have the RWB book na bookkeeping for non-VAT seller of goods. Sa mga non-VAT seller of goods naman dyan, we have RWB book para sa inyo. This is for investment fee is 4,999 only. Kasama na po dito yung ating yan. Yung ating apat na books of accounts din. Kasama, may apat din na po na books of accounts to nakasama. Ito po yung pagka-practice natin. We have the General Journal, the General Ledger, the Cash Disbursements Journal, and the Cash Receipts Journal po. Yung apat na yan, kasama na po siya dito. Okay? And kasama na rin po dito yung ating exclusive na ATC online videos to discuss and explain the contents of our RWB book. So, hindi nyo kailangan magbasa para mag-aral. I-discuss po namin sa inyo step by step. Okay? Recorded na po yung videos natin. So, pwede nyo po pag-aralan anytime, anywhere. Okay? Investment fee is 4,999 only. Free delivery po tayo within the Philippines. Pero kung kukuha po kayo ng 2 or more na RWB books nga, we have package po para sa inyo. Para makapag-avail po kayo ng discount natin. Sa mga gusto naman pong matuto kung paano gumawa ng kanilang sariling financial statements, meron po tayong RWB book, How to Make Your Own Financial Statements for Micro, Small, and Medium Entrepreneurs.
meron pa tayo dito mga templates ng ating financial statement na pipilapan nyo lang, pero didiscuss po natin siya para makagawa na kayo ng financial statement ng company nyo. At para matutunan nyo na rin po, ano ba yung financial statements natin? Ano yung mga components sa financial statements natin? Kasi yung iba, ang pinapasang financial statement, balance sheet lang, income statement lang. Tapos makaka-receive in the future from the BIR informing you that incomplete yung financial statement na pinasa mo, may penalty ka na. Okay? So, pag-aaralan po natin dito yung balance sheet, income statement, statement of cash flow, statement of changes in equity, and notes to financial statement, pang-anim, yung statement of management responsibility for Bureau of Internal Revenue. So, may mga templates po tayo dito. Ito po yung pag-aaralan natin, pagka-practicean natin. Okay? So, investment pay is 4,999 only. Pre-delivery po tayo within the Philippines. And sa mga gusto po matuto ng tax updates under our train law, okay? Ano ba yung 8%? Ano ba yung mas magandang gamitin? 8% ba? 40% ba? O itemized deduction? We have RWB book para sa inyo. Yung ating RWB book train law and other tax updates for micro, small, and medium entrepreneurs. 4,999 lang po yung investment fee. Pre-delivery po tayo within the Philippines. Okay? Sa mga RWB book owners namin, unlimited po yung ating RWB support. Ibig sabihin po, wala pong bayad yung ating RWB support. You may send your inquiries po on our Facebook page, Accounting Tutorial Center, or email nyo po, or kumahaba, pwede po yung tumawag or mag-text sa amin. Okay? Sa mga hindi po natin RWB book owner, may bayad siya. May bayad po na consultation. Pero po sa inyong mga RWB book owners, wala pong bayad. Package na po yung sa inyong RWB book. And available po yung ating cash on delivery or COD. Bayaran nyo na po investment fee kapag na-receive nyo na sa LBC. And before we end our HSC video today, we would like to give you a beautiful educational quote. Change your mind and you will change your life. Alam niyo na maganda yan. From the book, The Secret. And ito po yung Facebook page natin, Accounting Tutorial Center. Please visit us, like and follow nyo na rin for future updates. Dito nyo po isend yung mga inquiries nyo or questions nyo about our topic or any other topic po. And ito po yung Facebook group natin, Real World Bookkeeping. Join na po kayo. And our YouTube channel. Kung pinapanood nyo po kami sa YouTube channel natin, please subscribe now and hit the notification bell for future updates po. And our Vimeo, ito po yung platform natin para sa mga exclusive nating HSC online videos. Iyan po yung platform natin. Nandito po yung mga exclusive nating HSC online videos, hindi po siya available sa public. Okay? Kaya lang, bago nyo po ma-access yan, meron po tayong password. May password po tayo galing sa loob ng RWB book. Yun po yung gagamitin ninyo para ma-access yung mga exclusive nating HSC online videos. Bibigyan naman namin kayo ng steps ko para po ma-access yung videos nyo. Kasama na po yung sa package ng RWB book nyo. In our Twitter and Instagram, please follow us on our social media account, Accounting Tutorial Center. And if you have further questions for regarding our topic today, unauthorized BIR tax audit, please send your message to our Facebook page, Accounting Tutorial Center. Okay? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Mark Jordan Bumagat, your RWB teacher, na lagi po nagsasabing, be educated po and you will be empowered. Maraming salamat po. Sana po yung magkita-kita tayo sa mga RWB books natin na gusto nyong pag-aralan. Okay? Bye-bye!